Dumadaing naman po sa matumal na huli at pangamba sa paglaot. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Dismayado ang mga mangingisda dito sa Dagupan City. Dala na rin ang kakauntiang huli, dulot ng pangamba sa kanilang paglaot. Ayon kay Francisco, isang mangingisda, matumal ang kanilang huli at benta, lalo na kapag hindi umuulan. Aniya, nagiging malinaw ang tubig dagat, kaya't mas kaunti ang nahuhuling isda. May na madam ang huli ngayon, madam. Kasi talagang matumaw. Samantala, ibinahagi naman ni Jerry isa ring mangingisda na madalas ay wala siyang magamit na bangka. Dahil dito mano-mano na lamang siya nangingisda sa pamamagitan ng pagtatapon ng lambat sa mababaw na bahagi ng dagat. Pinsan, wala makuha bangka, ganon. Magganito na ako. Daklis lang, ganito lang. Pinsan, minalaw kami, palbangon, ganon. Pinsan, wala mauli. Standby, ganon. Ang dalawang mangingisda, malaking banta rin sa kanilang kabuhayan ng tag-ulan dahil sa panganib na dulot nito sa paglalayag. Dahil dito hindi na sila makalayo sa mas malalim na bahagi ng dagat upang mangisda. May abagat, dito lang kami sa gilid, madam. Kung halimbawa may bagyo, dito lang kami sa gilid. Hindi kami lumalayo, madam, para hindi naman delikado. Kasi hindi namin alam kung may hangin na parating. Parating bagyo, ma'am. Ganito lang, ma'am. Basta, doon kami ambay, ma'am. Hindi kami maglalaot. Ganun. Dito lang. Pag ulan, ma'am. Wala, ma'am. Wala ka hanap buhay, ma'am. Yun. Pensan, maalon. Dahil sa kanilang kasalukuyang nararanasan, panawagan nila na mabigyan ng kaukulang ayuda at suporta upang maibsan ang epekto ng matamlay na huli at patuloy na pagsubok sa kanilang kabuhayan. Sana po, madam, kung may makakuha kami ng ayuda para may pambili kami ng lambat. Kasi ganito ang namin, walang makuha. Punit-punit na yung lambat, oh. Kaya hindi na makahuli. Buhay lang ganito. Pensan, may ina. Malang bibilin lahat, ma'am. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.